Uhey! Part 4 na ito, nasa description o comment section ibang parts, like and subscribe ka na rin po kung bago ka pa lamang sa ating channel at huwag kalimutang i-all ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads, salamat! Matapos nga ang mga kaganapan ay dumating na sa eksena itong mga kawal Malapules Pilipinas na laging huli sa bakbakan darating na lang kung kailang tapos na ang laban, abat sila pa nga napagbintangan at silang araw ay iimbestigahan. Hanggang sa magising naman na nga itong si Sister kung saan kwento ang pagbabalat kayo na nga ng isang pare na kanilang nakalaban. Na base nga raw sa pagkakaalala niya ay siyang dahilan ng pagkawasak ng kanilang simbahan na lubos kinaraos naman nitong ating Diyosa at di nabuko ang ating bida. Dagdag pa nga nito na may 10,000 undead nga raw ang lulusab sa kanila bukas ng umaga at nagpapasalamat at buti nga raw ay nandito ang hulog ng langit na Diyosang si Rista pati na rin ang kaagapay nitong hero na si Seiya. Agad namang humingi ng dispensa itong mga kawal sa naging asal nila sa ating mga bida. Sabay humingi ng tulong sa ating bida na tulungan nga raw sila nito sa pagsugpo sa mga undead na kalaban nito. Magkano, ika na nga nitong si Seiya sa mga kawal ng bayan na bagamat nawiwirduhan sa ating bida ay sinigurado naman na may karampatang gantimpala nga ito mula sa kanilang kaharian. Ano pa nga ba at pasiguro na naman si kuya mo at gawan nga raw nila ito ng kasulatan ng sa huli ay walang mangyaring takbuhan. Hahaha. Dumagdag pa nga sa gulat nila nang sabihin na nga nitong si Seiya na huwag na nga raw silang sumama at sa bayan na nga lang raw sila at magsilbi nitong depensa, sumama na nga rin daw itong dalawang bansa at nakasama niya na magiging pabigat lamang na lubos kinabwisit na naman nga nitong si Mash sabay pasaway na nag-walk out at aabangan ang mga undead sa bukang liwayway. Dumagdag na naman nga itong si Rista at mas okay nga raw na mas marami sila at nang may tulong mula sa iba na agad pinabulaanan naman nitong ating bida at di nga raw kailangang may magsakripisyo at mamatay pa. Kinilig na naman nga si Ate Diyosa mo at maaaring iniisip nga lang raw nitong si Seiya ang kaligtasan ng iba. Maiwan na nga rin daw itong si Rista ika nitong bida at di nga raw niya kailangan ang walang kwentang Diyosa na lubos kinaloka na naman ni ate mong nabanatan na naman. Hahaha. Nabwisit na naman nga ito sabay nagpalabas ng pakpak nang masundan ang herong nais nitong masapak. Bagamat todo effort si Ate Diyosa mo ay sadyang mabilis talaga ang gago, at sa gulat nito at kinilig na naman nga ang mukhang pato nang balikan na nga siya nitong si Seiya. Assuming na naman nga si Ate Diyosa mo na todo nagkaunat-unat pa sa pag-abot ang nguso hanggang sa bigla na nga lang nagkawalwal-walwal suso nang sa paglipad hero ay biglang bumugso. Hahaha, nagkadipanot-panot na nga rin pakpak nito na lubos kinabwisit na naman ito hanggang sa dito maaninag na nga nila ang lupo ng kalaban na nagmamarcha sa kalayuan. Dito nagpalabas na nga itong si Seiya ng isang dambuhalang bulalakaw na lubos kinagulat nitong si Rista na siyang binato nito sa lupon ng mga kalabang undead na kinasupil ng mga ito. At syempre, mawawala ba naman pagiging sigurista nitong hype na ito na binanatan pangang muli ng isa pang bulalakaw ang mga tunaw ng mga kalaban na lubos kinamangha naman itong si Rista at kung ganito nga raw kalakas na itong si Seiya ay basic na nga lang raw ang Demon Lord kung sakali man. Nang makabalik na nga sila sa bayan ay binalita naman na nga nitong si Elulo na nawawala nga raw itong si Mash 2 araw na mahigit ang nakakalipas. Huwag nga raw mag-alala itong si Elulo pagpapalakas loob naman itong si Rista at naubos naman na raw nila ang mga undead na kalaban kaya wala nga raw mangyayaring masama rito kay Mash. Kinumusta na nga rin nila itong si Seiya na nagkukulong na naman nga raw sa kwarto nito. Na namumroblema na naman nga at kulang nga raw ang buhok ng goddess na panghalo niya. Na base nga raw sa mga eksperimento niya mula sa kinulektang buhok at bulbol nitong si Rista ay nagpapalakas ng kanyang sandata. Kaya dito iminungkahi na kakailanganin niya nga raw ang mas marami pang buhok nitong ating Diyosa na lubos kinabwisit na naman nga nitong si Rista. Sa gitna nga ng kanilang usapan ay may biglang dumating naman na parcel mula JNT nga raw, nakapangalan raw sa hero kaya tiwala naman raw siya. Bagamat lubos pagdududa na naman nga itong bida natin ay tinanggap na lamang at naawa sa bangs ni ate mong pinagtripa ng barbero nito. Hahaha. Tuwang-tuwa naman nga itong si Rista at sosyaling salamin ang laman ng parcel sabay dito nagulat nang makita ang isang nakagapos na bata. Dito nagpakilala na nga itong si Death Magla na isang araw sa 4 na Heavenly Kings at hostage nga itong si Mash na lubos nilang pinag-alala. Nabahala naman itong si Rista at panoong buhay pangaraw ito sa kabila ng pag-oblira nila rito kamakailan lang. Kwento naman nitong si Death Magla na kinokontrol niya lamang ang mga undead mula sa malayo at ngayon nais magaganti sa sinapit ng kanyang mga alagad na zombie. Imbis na magmakaawa sa kanyang buhay ay inilahad nitong si Mash ang kanyang paghanga sa hero sa kabila nga raw ng pagiging gago nito at iligtas na nga lang raw nito ang mundo. Namangha naman nga itong si Seiya sa lakas ng loob nitong bata at dahil dito ay sinabing pwede na nga raw niya itong tagadala ng gamit niya. Bagamat naguguluhan sa banat nitong bida ay tinuloy na nga nitong kalaban ang balak niya hanggang sa gulat nitong bungo ay nahiwan ni Seiya ang braso nito bagamat nasa ibang lugar o dimensyon ito. Paliwanag naman nga ni Seiya na ginamit niya rito ang teknik niya na Dimension Blade na kayang humiwa ng kung saan man sabay dito nagmadaling pumunta sa Divine Realm. Bilisan nga raw nitong si Rista at bagamat mabagal ang oras dito sa Divine Realm ay kakaunti lang daw oras nila para mailigtas itong si Mash. Oy, ikaw ba head goddess sa lugar nito? Ika na nga nitong si Seiya na wala man lang kutsa-kutsara kay Ishtar. Hahaha, ituro nga raw nito ang lugar kung saan nakakulong itong si Mash. Natawa na nga lang itong si Ishtar sa asal nitong ating bida at sinabing bawal nga raw silang makialam. Gagawa ka lang naman ng portal sa lugar di ko sinabing sumama ka at makipaglaban. Tanga mo naman, ika ng bida sa matandang walang bagang, hahaha, buwisit talaga tong bida-bida, pinagbigyan na nga lang ng matanda ang bidang kinyulang sa aruga, na bagamat bastos ay nagpasalamat din naman na kinabuwisit nitong si Rista at tila tropa lang ang kausap ng mangmang, rektakuta na nga ng kalaban ang dalawa at dito inabutan si Mash na bogbog sa pagmamalupit nitong si Death Magla, kinagulat din nila ang nakaprotektang itim na apoy rito at mga pisikal na atake nitong si Seiya ay walang epekto. Dito nagdadadada na nga itong si Death Magla at ang pangalan nga raw ng kanyang likha ay Dark Forest at ang pinakamalakas nga raw na fire attribute monster pagmamayabang pa nito. Di naman nga makapaniwala itong si Rista at undead nga raw itong si Death Magla at papaanong nagagawa nitong makapaglabas ng fire attribute monster. Tatanga-tanga nga raw itong si Rista ika na nga nitong si Death Magla na lubos kinainis ng Diyosa sabay monster ay ineskan at nang malaman ang taglay nitong kahinaan. Ngunit sa gulat nga nitong si Rista ay wala siyang makitang kahinaan dito bagkus ay halos immune sa lahat at tanging ice magic lamang ang tatalab sa nagliliyab na kalaban. Tawa-tawa pa nga itong kalaban habang pinapaliwanag ang tanging paraan para kanyang Dark Forest ay malabanan at matapatan. Pasalamat naman nga itong si Seiya sa effort nitong panot sa pagpapaliwanag ng kanyang nilikha sabay dito lubos pag-aalala na nga nitong si Rista at kabaliktaran nga raw ng fire magic nitong si Seiya ang kakailanganin nila para kalaban ay mapatamba. Buong pagmamayabang na naman nga nitong si Death Magla na kaya niya nga raw sinabi sa kanila dahil alam niyang wala namang laban itong ating bida at nang tuluyang mawala na sila ng pag-asang lumaban, hanggang sa dito umatake na nga itong si Death Magla na buong tapang namang hinarap nitong si Seiya na di man lang kumurap, at dito kinagulat na nga nila at papaanong umepekto ang suntok nitong gago. Paliwanag naman nga nitong si Seiya na pinaghandaan niya na nga raw ang mga sitwasyon kung saan di siya makakagamit ng sandata. Paano nga raw kung mabali espada niya, paano raw kung manakaw, paano raw kung kalawangin o kaya lumutin edi gigi siya dagdag pa nito na lubos kinatulala na lang ng mga ito. Hahaha, mas kinagulat pa nga nitong si Death Magla nang magawang makagamit ng ice magic nitong si Seiya na imposible nga raw hanggang sa mapansin na nga nila ang suot nitong bracelet na aparatong nagbibigay nga raw ng ice attribute. Paliwanag naman nga nitong si Seiya na ito na nga raw resulta ng mga ginawa niyang aparato gamit ang nagkalat na buhok nitong si Rista. Nagmamayabang peren nga itong si Death Magla at wala peren nga raw magagawa itong si Seiya bagamat nagyelo na ang Dark Forest niya hanggang sa dito banatan na nga ito ng ating bida ng kanyang pangmalakasang Phoenix Trasto na kinawasak nito. Pabibing lumapit na nga itong si Rista at sa bida nating binati nito ng mahinhin sabay dito umalis na rin ang malamang tatapusin na nga raw nitong ating bidang bitin ang kalabang kay Mash ay nagmalupit at pinagbubunot pati ngipin. Pakurot na rin po ng like at subscribe natin dyan mga lods. Damay nyo na rin yung parang bell dyan tas e-click nyo lang ng updated po kayo sa lahat ng uploads natin. Salamat po.